Bigyan po natin ng ano rin yan sa may baba po. Ang mga ating kalahok. Walang pangalawan po! Kamay ito kita. May mga batang 90s ba dito? Kamusta kayo? Kamusta tayo? Alam mo, sa totoo lang tayo may pinakamasayang kabataan. Tayo yung mga kabataan noon na napakababaw ng kaligayahan. Tayo yung mga batang batak sa arawan kahit napagalitan ng magulang, okay lang basta makipaglaro sa mga kaibigan. Di natin alam kung ano yung teknolohiya. Di natin alam kung ano yung cellphone. Di natin kiluha si Coco Melon. Kontento na tayo sa mga laban natin at sa kung ano yung meron. Tayo yung mga batang napakasimple lang ng kaligayahan. Paglaki ko, gusto ko pong manunod. Ang linayang manuwari ay sinaulang katagang Tagalog na nagtataglay ng retorika na nahugan na rich, ready. Hindi mo ang iyong pangarap. Malapit na ako sa pangarap ko. Pagkakataon na makausap yung batang ikaw. Ano sasabihin mo sa kanya? Ano naiikwento mo sa kanya? Ako, bibigyan ako ng pagkakataon makausap yung batang ako. Gusto ko lang sabihin sa kanya na dadating yung time dyan sa oras mo yan. Mapapagsak yung mundo mo. Ipaparamdam sa'yo na kung hanggang saan mo talaga kaya. Susuko ba? Sobrang nakakadulog yung puso yan. Alam kong minsan gusto ko yung susuko. Gusto ko yung salim. Sobrang nakakapagod. Ano gusto mo sabihin sa kanya? Paano tayo sinusubukan ng mundo?
Isa kang malaking pagbabalang pinagkaloob ng Diyos sa aking pagkakamit. Sana'y maalala mo itong nakabigay ko sa iyo. Hingga sa lahat ng panahon ay kasama mo kami ng para mo. Darating ang panahon at kaming dalawa ay tatanda at mababit na sa ating Panginoon. Tandaan mo anak na ikaw ang pinakamagandang nangyari sa aking buhay. Mahal na mahal kita at hindi magbabago kahit kailan.